Good day po mga kabakal. Ang video po natin ngayon ay tungkol sa 5 basic welding joints. Ito po yung pangalawang bahagi or part 2 nating video no nakaraan na may pamagat na basic welding for beginners and DIYers. Kung hindi nyo pa po napanood na nasabing video, maglalagay po ako ng link dito po sa bandang taas at sa baba po sa description box. Tatalakayin po natin sa videong ito ang iba't ibang uri ng welding joints. Pati na rin ang mga application nito, lalong-lalo na po para sa mga mahilig sa DIY projects at mga beginners. Take note po, kagaya po ng part 1, gagawin po natin simple ang ating magiging approach sa topic na ito. Dahil po ang video na ito ay sadyang ginawa po para sa mga beginners na mahilig gumawa ng mga simpleng steel projects at mga DIYers. Kaya huwag na po nating patagalin. Halika, sabay natin panoorin. Welding joints. Lalapit na naman po tayo kay parang Google para sa eksaktong definition po ng types of welding joints. Ayon po sa website ng Universal Technical Institute, meron pong 5 klase ng welding joints. Ito yung butt joint, corner, lap, edge, at saka T-joint. Kailangan daw po na magkaroon ng malalim na kaalaman ng iba't ibang technique sa paggawa ng ginagamit sa mga industriya at kabilang na dito ang welding joint. At ayon naman po sa American Welding Society, ang welding joint daw po ay ang pamamaraan ng pagdugtong ng materyales na ating ginamit. So bago po tayo pumunta sa welding joints, pakita ko po muna sa inyo mga basic tools na kailangan para po makaumpisa ng simple fabrication job sa bahay. Meron tayong mechanical pliers, bukod pa dun sa welding machine, syempre kailangan natin yun. At kailangan din po natin ng vice grip. Yan yung makapag-hold in place po ng mga bakal na kailangan natin i-join. Kailangan din po natin ng tri-square para po skwalado yung mga ginagawa natin. At saka chipping hammer po, yung sa akin, improvised ko po yan ginawa. Ay, anything po na available sa inyo na pwede makatanggal ng slag, pwede na po yun. Kailangan din po natin ng ball hammer. At saka syempre pinaka-importante po yung steel tape measure. Kailangan natin yan para panukat. At syempre huwag kalimutan yung safety goggles at saka gloves, yung pang welding gloves, at saka yung pang welding dark glass po. Una po nating talakayin ay yung butt joint welding. Ito po yung kalimitan na ginagamit pagka halos pantay yung thickness ng material at saka same plane po sila, ibig sabihin pantay, nasa pantay yung pagka-joint nila. Yan, example lang po yung pinakita ko pong metal. Applicable po to kahit po sa round bars o kahit na ano po, basta magka straight po silang idudugtong, yun na po yung butt joint. Pangalawa po, yun po yung T-joint. Anything po na nagdudugtong na nag-create ng 90 degrees, yun na po yung T-joint. At meron din po tayong tinatawag na corner joint. From the word itself, sa corner. Ayan. Applicable, as I've said, applicable po yan sa kahit anong materials. Yung sa tubular po na nakita nyo kanina, mag-create tayo ng panibagong video about dun sa kung paano yung magandang joint ng 90 degrees. At yung nakita nyo pong huli, yun yung po yung lap joint. Ginagamit po yan pagka hindi pantay yung thickness ng material na ipagdugtong.
Ito naman po yung edge joint. Pakita ko po sa inyo yung pamamaraan ng pagtak, paano ma-set in place po yung dalawang metal sa iba't ibang klase ng welding joint. Unahin po natin tong butt joint. Sample lang po yan, maliit na metal lang po yan. Kunyari, dalawang plate yan na idudugtong. General rule of thumb po, pinakamaayos po kung lagyan nyo po ng gap. Yan. Kalimitan po ginagamit ko, ano po yung electrode na gagamitin nyo, yun din po yung gap ng dalawang materials. E sa case naman po kasi ng mga DIYers, hindi naman po kailangan ng 100% na penetration gaya ng ginagamit ng mga sa industry na kailangan ng x-ray, ganun. Pero kung kailangan din ng strong joint, kahit na po DIY lang o project lang sa bahay, mas mainam po talaga kung magdudugtong tayo ng butt joint, kailangan may gap po. Para may fusion po, equal fusion po talaga yung dalawa. Dalawang materials. Kaka-penetrate po yung electrode sa gitna nila. Ito po papakita ko sa inyo, yung T-joint. Yan po yung saktong position ng electrode, ng rod. Kailangan in between po talaga. Kung pwede, nasa 45 degrees siya, in between yung dalawang metal na i-join. Kasi nga po, nag-create sila ng 90 degrees. So, ibig sabihin, kalahati niya is 45 degrees. At kung sa taas naman po, kailangan po sakto na sa gitna. Para po yung equal po yung fusion ng dalawang materialis. Sakto pong matutunaw yung magkabilaan. Maganda po yung penetration. Maganda po yung kapit. Ito po, pinakita ko para for demonstration purposes. Dinikit ko po siya. Disregard nyo lang po yung pinagdikitan yan po na Forman triangle na plate. Dinikit ko lang po dyan para po makita nyo ng up close. Yan, ganyan po talaga dapat yung position ng electrode. Huwag po natin isipin na kahit na simple lang po yung ginagawa natin sa mga DIY sa bahay. Ang importante po, para po hindi pa ulit-ulit yung trabaho, kailangan sakto yung penetration, sakto po yung lusaw na magkabilang side. So meron po siyang saktong fusion. Ika nga. Yan po. Dine-demo ko lang po dyan po yung position po ng electrode. Yan. Kunyari nasa ibabaw ka. Kailangan na napagitnaan mo yung dalawang materials para sakto po talaga yung tunaw. Kasi po kung nakatagilid o nakatabingi po yan, may tendency po yan na yung isang side ay hindi matatamaan. Ganun din po sa corner joint. Titingnan nyo po yung dalawang round bars po, nag-meet po yung edge niya. Hindi po totally nakalap. Kumbaga, papansin niyo po yung pinakakanto niya sa likod parang hollow. So, pag ganyan po nangyayari, mag-tack weld tayo sa isang side, kailangan tack weld din tayo sa kabilang side para sigurado po hindi mababaklas yung binelding natin. Kita ko po sa inyo. Yung tack weld po dyan, yung sa loob na side. So, kailangan po kontrahan natin sa labas na side. At as much as possible po, kahit na simple projects lang yan, punuin din natin yan, i-build up natin sa kabila para matibay po talaga yung tapo.
isang paraan din po ng corner joint. Depende po sa application nyo. Kanyari, hindi naman ganun ka load-bearing yung pinaghinangan nyo o yung project nyo. Pwede na po yung ganun na corner joint. Kumbaga parang nakapatong siya. At same principle po, isang tack dun sa loob, tatak din yun sa kabila. At pagtapos na yung project, siyempre common sense na yan na kung kailangan i-full weld. Ngayon nga po, nasa judgment nyo na lang po yan. Depende po yan kung anong klaseng project meron kayo sa inyong bahay. Kung gusto nyo naman na pang matagalan talaga, then highly suggest po talagang i-full weld natin lahat. Kasi para din naman sa atin yan. Ganun lang naman. Ayan po. So, kinontra na po sa kabilang side tsaka sa loob. Yan. Matigas na yan. Pero, pag matapos na po yung assembly or fit up, kailangan full weld. Ipu-full weld po po yun. Ito naman po yung lap joint. Yan. Ginagamit yan mostly po dun sa mga materials na hindi po magkapareho yung thickness. At kung titingnan nyo po, sobrang tibay po ng joint na yan. Kasi magkabilaan po ang hinang yan. Diyan na side at saka dun sa loob na kabilang side na na-expose. Yan. At saka yung position ng electrode natin, huwag kalimutan. Para yung fusion, paulit-ulit ko pong sabihin to, yung fusion ng dalawang materials, magkapareho, kapit na kapit po ang resulta. Yan. Yan lang po yung position ng electrode pagka maghinang kayo ng lap joint. Now, sa trabahong gagawin niyo po dun sa mga project niyo gagawin, ay hindi naman po necessarily na ganyan ang magiging makita niyo po na ganyan yung sura. Parang ito, pinakita lang po to as a model kung anong magiging setup o anong magiging circumstances sa mga ginagawa niyong trabaho. Kumbaga, kung mayroon kakaroon kayo ng sitwasyon na ganun yung itsura, at least may guide kayo kung paano niyo po titirahin yung bakal, paano niyo po titirahin na to the extent na maganda yung kapit kahit na home base lang po yung project na gagawin niyo. Ito naman po yung edge joint. Depende na din po yan sa application kung bakit meron tayong tinatawag na edge joint. Yan, ma-applicable po yan kung meron po tayong gagawing mga like grills, plants naman sa bahay. Yan. Kasi kung i-compare niyo po yung nakatilang po siya o nakabat sa isang round bar compared to dito, mas malakas po ang kapit ito. So kung medyo load bearing po yung pagiging project nyo, ideal po ang type of joint na ito. Pero kung more on decorative naman, wala naman po problema kahit na T-joint mo na lang or back joint. So mga kabakal, I hope nagustuhan niyo po ang ating video presentation ngayong araw. Kung gusto niyo pa po ng mga ganitong content, please consider subscribing po sa ating channel. Bago pa lang po ako, pero tuloy-tuloy po akong gagawa ng mga ganitong klaseng video. Hanggang sa muli po, maraming salamat po sa suporta mga kabakal. Thank you and God bless.